Okay, we're back with our program. Adda kami Manen, dito lang po 98.5 IFM. Iti Idol tayong FM, of course, with yours truly, Idol June Sarialis and Idol John Mark Pastor. Kaya kadote pa lang nga po, iti Grand Champion, iti Search for Ilocano Idol 2020. Miss Crystal Concepcion and adupay apo tiket kung mamuanta sakbay nga agsuratak iti kanta nga kansunan na. I would like to know more about her. Tapno the song will describe dito kinataon na dito ubing. So Tagalog talaga ang language mo. Hanggang Ilocano anak ko. Konti lang po. Oh, konti lang. Anyway, i-develop tayo nga talaga ta Ilocano nga mo yung title mo. So basically, anong mga type ng song ang gusto mong gawin? Gawin ko para sa'yo. O mga, kon lang po, mga normal po. Normal. Bakit may abnormal bang kanta? Oh. Anyway, a song that speaks of a student, love, or ano ang gusto mong mga linya ng kanta na magpo-focus tayo? Being a daughter, tungkol sa mga magulang. Magulang po. Magulang. Ayan, isang awitin tungkol sa mga magulang. So, isang awit pa sa salamat sa magulang. Ano pa? Love. Aban, nasubukan mo na? You're too young. You're only 14 years old. Tama, di ba? Opo. And kailan ka mag-birthday? Po? Kailan ka mag-birthday? Birthday po. Tapos na po ng January 15. So, hindi na mauulit yun? Next year po. next year ulit. Ayan. So, aside from that, that talks about being a daughter, a love for your parents, a love, and ayaw mong gumawa ng graduation song. Pwede rin po. Ayan, para gagamitin ng, ano yung school ulit? Luis F. Gomez Diamantina National. Ayan, so gagawa pa tayo ng isang, kasi very timely, tamang-tama sa graduation nila doon, isang awitin na pasasalamat pa rin tungkol sa mga teachers, sa mga etc. Okay, so that's it. May idea na ako kung ano yung mga awitin na gagawin ko. And isang tanong pa, anak, you have received a total of 30,000 pesos dun sa ating cash prize plus a recording contract. At maraming offers actually ang mga dumarating and hindi ko pa pwedeng i-brought out sa grupo. Pero may mga offers na po tayo kaagad. So, basically, saan mo dadalhin yung 30,000 pesos? Bale po yung 30K po, sinisave po ni mama. Tapos, yung lahat po ng pinapalanunan ko po sa kanta is, sinisave niyo po talaga para lang po may pagkuhanan po kami ng allowance ng kapatid ko po. So, hindi niya sinisave. Kasi dinudugot din niya. Ayan. Anyway, payo ko lang, bumili ka ng something to remember na isang bagay. Say for instance, bumili ka ng hindi nasisira. Di ba? O kaya magpa-picture ka. Yan. Na hindi na mawawala. Ayan, something to remember. And ibigay mo na sa parents mo, bahala na siya. Something like that. Di ba? Okay. Big suotan tayo man. Apo nga pakantaan dito ubing. Pagpilyan dito may isang sonata dito. So, anong pwede mo kantahin dito? Wag muna yan nga rad. Sige, dito muna. Testingin tayo nga pumasang nga dito Ilocano, dedication, dito anak tayo. So, ayan. Kung ano dito, ayan ko, idol, pakitugto nga po yung dua kami dito puso from Cabaruan, Quirino po, El Family Taginod, and Balagbagan po. Ikaw naman, anak. Sige, bumasa ka ngayon. Naimbag nga Dominguyo, Manen, mga kuya, belated happy Valentine's kada kayo. Ket kastametin ken tatang ko nga ag-birthday no bigat. Ken kastametin ken inang ko nga napandarohas tatainang tataniinang tatang agan Ayan, yan ang next job ni Sir AJ sa'yo. Turo ang kanyang magbasa ng Ilocano. Amom ngamin, urida kami mo't idiham may amuti agsawo ken agbasa ti Ilocano. But then, in the long run, talaga nga nasursuro min. So, practice ti agbasa ti Ilocano, anak ko. Anong, kaya mong kantahin niya? Pagpilyan tayo manisuna. Ito, very easy. Yan. Nakita mo ba dito? Yan, alam mo.
mga luma kasi itong mga to, wala kaming bago eh. At dati parang balang ito yun na ya. Panglalaking pitch naman itong mga to. Anyway, we still have 5 more minutes, so tawagin naman natin ang yung coach ngayon. Ayan. Tinatarak niya yung coach nyo. Isa din orayan na kayo. Ayan, talagang masabol-abong kitaan tayo matagiti aramid nga preparations da. No, kasunod nga nagbalin nga champion. So, pakibigay mo na sa kanya. Kailangan mo, sir? Ayan, so good afternoon, ating EJ. Good afternoon, Idol Jun. Ayan, idol nga talaga. Ayan, anyway, congratulations ta. Nakita kasla. Hanlang nga da jubing tinangabag pati si ka. Congratulations kang Thank you, sir. Laon na yun ay Skwilaan, laon ay tinangabak. Handa kasi kami. Proud na proud ni Principal mi, Ma'am Marites S. James nga nakamit mi aji kampyonato. Yes, and that is not just hanlang province Alfonso Lista Ifugao, the Yamiso contestant tayo is another province. So we can say it's a regional competition. Sabasabali tinagagapuan na giti contestant tayo and grand finals tayo Giant. So talagang you should be proud. And sino tayo makin-schedule nga rin agarami ti tarpaulin? Ay, siya concert siya. When na dito tayo lumabas at just kailan kiro uray nga dati nakasabit di Giant nga tarpaulin. Tuno bigat, sir. Danang sabit ijay. Ayan, of course. And not only that, nakita kat hanlang si kati naragsak, hanlang ati eskwilaan. Parents mo pa mismo at di nga ng buya. So, kablaawang man ti suportada magkeng ka? Kablawak man, very supportive ko nga papa ni Sir Camilo Castañeda ken ni Mama. Lerma Castañeda ken Jacob Sat ko nga may samit laeng nga proud ni Cristal ni Jesus at Castañeda. Proud na proud ang amin sa datata. Full family nga napan. Ijay kami nga nag-date in F1. When actually may isang panggap iti FTD DJ is to have a Valentine show. Ingid lang ko DJ Grand Finals dan. So anong nga parte ti medyo narigatan ka kini Crystal? As hindi nga mindamdamo kat si kadyo mo nga out of all the schools nga tinext ko si kati first nga nag-respond nga nang Ted Kanyana and isuna maternity first nga champion tayo iti tinangabak iti first week lead and up to the last contest isupay rata tinangabak so ada kadi iti connection na nga ta dayjay nasapang ag-respond Baka da sir, ada swerte na sir. Bueno, ada swerte na ayan so awan timik-kimik nga kunada dagos nga napan and no go nga latan. Oo. And awang kabutang na ni Crystal kuna nang aro dayjay MC tayo idi nga rabi anapay ti hamo kay aramidan agawid kan kuna. Inulit ko nga puno ya amo nagmay di pasok na di agawid kan kuna na idi ni Idol Yuki na. So anong ti parte nga medyo narigatan ka? Medyo narigatan na nga talaga sir. Hang talaga, diction na talaga kithan nga Ilocano. Tagalog nga talaga iso na iso ti in-train ko kanya na nga talaga di Ilocano diction. Iso nga di ta din na mawan nagbasulak talaga ti practice mi simula pala idi. So siguro nga nag-grand champion iso na ta first monthly final iso na practice kami idin. Iti Ilocano diction na nga talaga. When nabayag nga panawon gayam nga na-standby iso na. So advantage na adyan sir. And at dati nag-message kanya ka ay, ang ko pa ilagay mi pagpagata. Surprise niya, sir. Surprise niya, gijay. Anyway, surely nga agkaroon dati albumen and it will be launched soon and mas nasesaya at siguro DJ school to ti paka-announce na DJ album. Sige sir. And iti balak mi kita ito no bakasyon iso na nga ag-recording tapno nga maisturbo ti panagadal na. Windsor. Kasi ag-recording it will take a lot of time to practice, i-master na DJ song in her own version. And kasi ang palalabasin na para warranted to yan DJ iso na mismon. So it will be launched DJ Squil Anyo. Medyo dakil to nga event DJ. So itaon to ito na yan to ti mabalintay nga pakaigidanan. Opening to ti Brigada Eskwela. Mga May to ajayin. Okay. May bakasyon to pa lang. Bakasyon. Di pinagsisirekto. Ayan, pinagsisirektohan. It will be launched. And then,
3 songs lang iti original song na nga mai-distribute nga madati nag-promise nga kahit na tumulong. So it will be an album to siguron. And ag-guest ulit tadagida do mga non-winning nga contestant tayo tapno dalat tati paset da dijay. So that's it. And atan tumanin ti search for Ilocano Idol 2021 to siguron. So anya ti maibagamat kadagitay teachers, coaches, and other contestants to nga kayat namat sumali. Amin nga kahit na sumali lalong-lalo na yung teachers nga makakita met iti ubing nga damit talento nang agkanta ket ikanda iti basit nga oras tapno aji ubing ket may kandi panaweng agpractice kas laki ni Kristal ket hamimit nga naisin nga mapanti grand champion kin grand champion basta effort teng agpractice diyan ti ubing tapno baka isunan to met iti grand champion. Yan. So. Kablawak man pa sir, adyo may isa. Go ahead. Kablawak man iti NUCP Philippines, NMAX United Club Philippines, iti Isabela chapter nga ti aim nakit mangtulong nga gijay marigrigat tatakit at the charity dat to ilagan hana nakapanin sa. So pagpasensyaan nga ingrid ko met iti NUCP Philippines. Isabela chapter. Yeah. So what is the NUCP stands for? NMAX United Club Philippines, sir. NMAX. Di aben yung drama ni John Mark dami NMAX na data. Agdamdamag nga rin, sir. Sige. Okay nga rin. Once again, thank you so much, Sir EJ. Ading barok kung namalatan abo Emmanuel dyan. Si Castañeda. Apay kayong Chinese ni mother mo? Tapay si? Twin, sir. Chinese. 1/4 iso nakit, 1/8 nakit. 1/8 ka nga ro. Okay nga ro. May sanga sunata kita kay aming nga dumdum nga gabo. Sakpay nga aga sponsor. Thank you so much for coming. Anak ko, Crystal. Nagtadadan wati mata kapusaan ay nagpait panagbalkot mo nagsakit Ingat agdardara daytoy pusok ti ut-ut na ay napukaw panunot ko agtaw-tawa-taw. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love. Sigan. Subli ka Sorry. Ag subli ka dito'y na Kaasiyan na Kaasiyang pudno nga ayat What can I do? What can I do? Makawakan sama My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubli ka dito'y na Kaasiyan na Kaasiyang puno nga ayan Kaasiyang puno nga ayan Kaasiyang puno nga ayan
bigla mo lata nga nagawan tugtugan. Anyway, agsubsubli man na iti programa nga napaluan na kami na dito lang 98.5 IFM. Ito idol tayo nga FM. Ayan. Siya ka po ni idol yung John Mark Pastor, operator and balsamador. Ngarod, tapno makamot na kita text message yung basa akti ado. Yeah. Good PM sir, di lang mapaling nga iramidam mo album ni Alea. Kasi maganda ang voice quality niya sir. From 292, ayan. At danto kanyada no kasano? No yan no album danto at PJ Wino de kamo basta at danto latta. Hi idol pay kablaw man ni father ko nga birthday na ita ni Virgilio Bariza. Thanks idol from 7360 number na. Pabati naman kami dito sa Barangay Rizal. Nakikinig sa'yo habang nakahiga. Pabati naman yung asawa ko na si Gilbert Kiven. Salamat po from 433. Idol, pagigrit mo man ni Brian Lucena, ti La Paz nga nakaindawin habang agdingdingig ti programa yo. Tapos ni Arnel nga agtuntuno ti Bangus from 171. Membag nga daw mo dita, ano dita? Lucena, Brian Lucena ti La Paz. Yeah. DJ, batiyak man na dagito'y tao dito'y barangay Labinab Ragpata. Ano naman, Purok 7 patugtugom jay Sisiwit. Idol Iniego Dogyang from Kalinga. Elang taon si Kristal. Elang taon daw si Kristal. 14 sa? 14. Matured boses na. Ganda ang kanta niya, bagay sa boses niya. From 676 taga Kalinga dito eh. Kalinga. From Kalinga. Mag-guess pa si sir? Ha? Nagpapaalam lang, so he wants to say goodbye and bye-bye. Ay, so agaraw. Babalik din. So once again, di ba thank you so much. Di elevatoran. Sir Oliver, Pacific Yan, Star you, Sir International. Oliver. Yan. We shall be seeing you soon again. And apo, nagatuti na nakuha mo na, nabasa mo. Medyo ado. Ano na kita'y kaya nga ipakansyon kayo ka? Siwit, kada, ano na dyan? Nabasa mo kini ng Evangeline? Madipay. Okay, manang Evangeline of Baguio City says here, Blessed Sunday mga idols, di matukumaman kantang adati wordings na nga di kan tumalipatan nga idaton ko di anak ko nga ni Christian Matt nga imunan ang nagawid kini Apo. A belated happy Valentine's and happy birthday matan kanya na salamat po ko na. Oh, salamat is an Ifugao term. Di ba? No? Siguro, salamat. Salamat ko na da. So, ano dyan nagtagare? Hindi ka muna dyan tagari. Anyway, as requested by Manang Evangeline, tatata lang nga na asikaso sa kantaan ta DJ Sonata nga na paorwan na di kanto malibatan para kayong ka Manang Evangeline. Di kanton malipatan kunato'y puso uray awan kato'y denag titunggal aldaw uray pa'y nutawenen iti naglabasen di muntu kunaen amalipatan ka ingatong paltanen kana yun nga adda kaniyak tiimpay dulin mo nga ayat nga inpaay mo apagbiyagat uray numay sa aktupayen analami is abangkay di muntu kunaen amalipatan ka ingat tong paltanen.
Di kantun malipatan kunato'y puso oray awan katuy denak ti tunggal aldaw oray pa'y nutawenen iti naglabasen di muntu kunaen amalipatan ka inggat tungpaltanen karayon nga adda kaniyak ti impay dulin mo nga ayat nga impaay mo apagbiyagat oray sa tupayen analamiis abang kay di muntu kunaen amalipatan ka inggat tungpaltanen di muntu kunaen amalipatan ka inggat tungpaltanen